Hello mga ka-Tesla Pinas! Welcome to Tesla Pinas and Stocks Investing. So sa episode po na ito, uh, ating pag-uusapan kung ano naman ang Plug Power, uh, ano ba ang kanilang business, sino-sino ang kanilang mga customers, at uh, bakit ako nag-invest sa Plug Power. Abangan po ninyo. So Plug Power is the largest buyer of liquid uh, hydrogen. Uh, in the world. And uh, actually, marami silang, marami na silang uh, hydrogen fuel stations na, uh, na, na, na kanilang na build uh, sa buong mundo. So, sila talaga ang pinakamalaki pagdating sa hydrogen. So, um, tingnan natin kung ano yung kanilang mga products at kung ano yung application ng kanilang uh, products. So, isi-share ko yung screen sa inyo. Okay. So, uh, kung makikita po ninyo, so ang kanilang products ay yung tiyatawag na fuel cell power. So, ang fuel cell power is ito yung kanilang mga uh, specifics. Uh, Progen ang tawag na sa product na yun. Um, gen drive naman, meron din silang para sa material handling power. Gen -sure naman is para sa backup power. Uh, fuel cell benefits naman, meron din silang mga uh, paliwanag tungkol dyan. Sa hydrogen naman, ang kanilang solutions ay para sa um, uh, e-mobility, uh, stationary power. Sa hydrogen adoption naman, uh, green hydrogen and hydrogen cities ang kanilang goal. So ano-ano ba ang application ng kanilang product? So sa e mostly uh, yung mga fleet vehicles, yung mga ground support, mga industrial robotics, and, uh, pati ang aerospace. Sa material handling, meron din sila um, uh, sinusupport ng kanilang uh, products. At ang kanilang stationary power naman is yung mga data centers uh, sa government, microgrid, uh, railroad, telecom, and utilities. So uh, mamaya sa next section naman ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga, sino-sino ba ang kanilang mga customers. So ang mga kasalukuyang customers ng Plug Power actually is mga malalaking uh, kumpanya kung alam po ninyo 'to kung nakakapag uh, kunababalitaan po ninyo dyan sa Pilipinas o kung kung sino man po 'yung nakakaalam dito sa US. So uh nanjan po ang BMW, ang freeze Pack is ito 'yung mga outside US. Uh Home Depot, ito po 'yung isa sa pinakamalaking uh, parang mga uh, parang store ng bilihan ng mga construction materials and uh, lahat ng mga pwedeng mabili. Uh, para sa pag uh, construct ng mga uh, mga buildings Whole Foods uh, isa sa pinakamalaki niyan Amazon syempre alam naman po natin yan ito po isa sa pinakamalaki ditong uh, online shopping uh, uh business AT&T ito yung parang uh, sa internet naman to dito sa US ito rin isa sa pinakamalaking uh, provider CSX uh, sa bandang uh, aniyan outside US din yan uh, Southern Link Mulag Carrefour, Walmart, ito ang uh, isa sa pinakamalaking uh, shopping uh, mart dito sa shopping shopping uh, store dito sa US. At ang FedEx, ito naman din yung isa sa pinakasikat na uh, shipping delivery uh, company dito sa sa US. So, ito ito yung mga malaking kumpanya actually na sinusuport ng ng Plug Power ngayon. So, um mainly uh, ang kanilang uh, Uh, solution is para do sa mga let's like say uh, forklifts so mga uh, tracking uh kumbaga mga tracking vehicles uh, ito ang popular ang ang uh, plug power so um bakit ako nag uh, bakit ako nag-invest sa plug uh, power so basically ang pinaka main purpose ko is uh, Uh, mag mag-invest ako sa company na to for long term kasi actually kung kung uh, sino pa ang sumusubaybay sa inyo sa kumpanya na to uh, I think nung June uh, 5 dollars pa lang ang market price ng ng uh, Plug Power pero unti-unti uh, unti -unti umaakit umaakit yung kanyang price ibig sabihin actually starting this year uh, umaakit ang kanyang price ibig sabihin nagiging yung demand sa sa hydrogen fuel cells is nagiging uh tumataas kasi uh, I think hindi lang naman dahil sa hindi lang naman tungo sa hydrogen alam natin na nandiyan na yung electric vehicle uh, industry uh, na for batteries sumasabay din ito kasi uh, ang hydrogen kasi ay uh, is isang iniisip ng ng uh, mga malalaking uh, businesses na possible na maging uh uh, uh solutions uh, para sa clean energy kasi di ba towards clean energy na ang ating uh, Uh, goal sa uh, ngayon uh mini minimize na natin ang mga uh combustion uh, related na na products uh, so uh ito is may, sa US kasi mayroong uh, goal na maging uh, uh decarbonized na yung mga uh, processes so uh ipapaliwanag ko yun sa usod ng mga videos ko kung ano ba yung uh goal na to ano yung mga naging actions ng mga states for example para dun sa sa global like uh, uh mission na yan for for uh, clean energy so yun yung pinaka reason ko at alam kong merong potential to uh, sa ngayon mga mainly is ito yung mga company pero possible na uh, mag maging, uh, magkaroon sila ng solution na rin para sa mga vehicle sa mga cars uh, alam natin na merong mga uh, EVs ngayon more on battery so tinitingnan ng mga ibang expert na ang hydrogen is possible na maging solution yan at posibleng uh, ang ilan sa mga OEM o tinatawag natin mga automaker is uh, iconsider i-consider nila ang, ang hydrogen as opposed to battery. So yun po yung aking uh, uh, personal na opinion sa, sa tungkol sa plug power at uh, marami po akong magiging update sa inyo tungkol sa, sa plug power at kung ano man yung mga kanilang magiging uh, Uh, expansion sa sa business. So actually ngayon sorry, sa sa America uh, marami na silang mga fuel cell uh, stations uh, at ganoon din sa Europe nag-expand na sila. So maganda ang naging strategy actually ng Plug Power. So Merong malaking uh, potential na talagang uh, uh, mag-grow ang company nito. So, uh, usin naman po sa inyo mga investors ng Plug. So, ito po yung uh, update uh, kung ano man yung mga bagong parating. Uh, abangan nyo po yung video na upload ko kung may mga makala pa bagong balita tungkol sa Plug Power. So, thank you very much for watching guys. Uh, please subscribe to my uh, channel at uh, abangan po niyo yung aking mga susunod na update. Uh, have a great day and God bless.